Yo, what's up mga kabin? Ayan, welcome back sa aking channel. Vlog tayo ngayon ay mag-ayos ng computer at Pisonet, ayun. So, let's go!
Ayan. Ayan yung ano, 29, 86 ko ba? Quench out. Lockdown. Lockdown pala tayo ulit. Wala katapos na yung virus na po. Ayun. Kapalit tayo ng lock. Kasi nasira yung lock. Saka para Eh, ano lang ito mamaya, i-edit. Yung edit ko lang, ano nito. Kumidikit. Ayan, dami mga kapin, no? Ayan, kuha lang kayo dyan, mga kapin. Ayan, mga kapin, oh. Daming tag dito. Ayan. So, mamaya ulit yun, mga kapin. Nakita nyo yung quench out namin. Ito, papalitan natin ng padlock. Magpapalit tayo ng padlock, mga kapin. Saglit, pakita ko sa inyo. Ayan, okay. Ang daming ano. Ayan, mga kapin, papalit tayo ng padlock. Ito. Ayan, ito yung padlock papalit natin. Ayan yung laman niya, mga kapin. Ayan. Ayan, mga kapin. So, maya ulit. Ayan. Ayan, mga kapin, papalit tayo ng padlock. Kanina pinalitan natin ng timer sa sensor. Ito na yung pinakalat. Punin out. Ito na na. Ayan, mayroon pang piso. Ayan, mga kapin, may pinalawang na yung piso. So, ayan, ako na lang po kayo dyan. Panoorin niyo po ako. Ito yung pala ako, ang computer technician. Ayan, mga kapin. Ulang dyan na kayo. Ayan, mga kapin, oh. Ilan?
na yun. Ito ko na ay kita ni Pai. Hindi rin sa mga bata. Galing.